Alin? Kevin! Kevin na! Kevin! Kevin! Nandiyan yung tumbler mo? Kita high play. Drugs ka pa yata eh. Ayaw mo, nakadrugs ka, no? Gusto ko ng balik ito. Matulog ko. Ayun. Alin? Nasa bawat sila eh. Oh, Hindi ka binak. baseball. Jordan po na lang. Nag-fitness, nag-pilotan po. Bakit? Siyempre, nawala na sa Video mo. Si ano, di tinanggal? Sige. Ito? Parang instead of mag-exercise sa ano, Excel lang. extend na siya ng kontrata. Pero nasa kontrata. Pero pwede ba siyang bumalik? Sige, sige, sige. Parang may siya pre-check na. Kung walang kukuha sa kanya, pwede siyang bumalik. Yes. Yun lang kontrata niya. Kaya nga baka ano eh, kontrata niya, baka mas mababa sa decline niya. Oh. Ito pinilita ko sa kaya ko 2.5. Fake lang yan eh. Hindi, 2.5 yun. Sige, kontakin mo. Pwede ka na dito. Oo, kontakin mo. Oo, kala ko. Iba ko na 2.5 yan. 2.5, sabi ko Kahit manood ka pa. Makajapon lang yun.
Kahit ito, Baka nakuha sa Facebook yan. Kasi Jimmy. Ako tira. Darating mo si Jimmy kung bata. Oo, siguro darating yun. Before 8, yung mga 8 siguro. Balik. Kaya mo sa research to? Ako tumawagan, wala na ako. Marami yun. Hindi yan talaga pag ano. Hindi mo kasi siya po. Takot ko lang. Hindi na ako. Wait, Yung ano na lang. bigyan pa kita 500 ko. 500,000. So, pa-research natin ng ganitong PSD number. Hindi ano nga, actually pa-survey ito eh. Pero ngayon, ano pag-perfect yung PLS na ganyan. Ang data. PLS 476. Ayan. Ngayon eh, yung makikita yung relocation. Waiting mo lang. Eh, engineer, ito sinabi sa akin kahapon, kagabi, research survey dito, o natampan na. Research ko na. Tirahin ko lang ba? Tirahin ko lang. Kung yan, kung basta yung mag-ikot ko lang. Kaya ito, research ko na itong ang data. Send na sa relocation. Charger. Mayroon ko ng correction. Hindi, kasi same. Yan eh, oh. Ano yung plug? Yung mga relocation for relocation. Ito kailangan mo to. Ayan. Pero yung research, So, yun ang gawin na. Ang i-repeat ito kung may masakto. Gulo mo. Sa mga babayan, hindi ka i-email eh, puro pagdaga. i-test na. Yung pang gobyerno naman dito. Basta ilo. Hindi ba ito kaya? Ay, pang base yan. Pang base dapat yun. Kasi dapat. Yung bagong TVC mo sa daan na nilagay mo yan. Pwede. Hindi naman yung mga pwedeng base yan. Sisiyan ko na ba na tao? Sisiyan. Oo, sabi ko bigyan. Tapos lang ang makuha. Buhat mo na akong KCBC. Nasabi mo 700, di ba? Wala mo 700. Wala mo nagbibiyak mo. Atas na talaga eh. Wala akong KC. Hindi nga ako tanong 1122 tapos 25, 35, 45 tapos 6,000. Kaya, pati ko yan. Sabi ko yung battery yung balang sila. Inublat. Ano ka rin? I-guide tayo, overcharge tayo. Ba't? Okay naman eh. Patulan niya yung gilid, tapos subukan tayo yung linisan. I-full charge na tayo sa mga tayo. Mamang taga. Ano yan? Charging?
Di na tayo dahil isang kata. Ito nga lipat yun yung ninyo. Apo niya po mo. Ayan, ayan, pwede yan, pwede yan. Yan, nag-take niya pa rin. Muna yung lagi. Try bra. Kaya mo ganun ako. Masyado na yung mga gawin 20, matabayo masyado. Ay, pwede yung cellphone. Pwede. Kung durot ka na, tanangin pang tayo mo, stainless, tapos sila mo baba. Yes, hindi ko baba. May apit yung Hindi mo lang kami. Tapos pares niya. Okay tayo. Mamudot na akong akit. Yan yung yung magagamit. Nalalawa rin. I-ibigay mo ka na ako ng yung magagamit. Pang-updating mo. Kaya magagamit sila. Long time! Yung certified mo may mauutos na ka? Kapila po yung certified mo. Ito may. Ah, Iniwan nyo lang para kaya rin. Magkakay. Sabi ko kagad kayo, ating setting kagad. Sir, pagpirma ko lang, sir. Oo, sige. Gusto natin. Ayos ka lang? Parang hinihina ka. Sir, pagpirma ko lang, sir, para mapakakas ka. Kaya sa akin yun. Kay Chris na ka sa tulong siya. Sir, pinabi pag-close. Sabi tayo na yan. Tapos authorization. Tapos sir, pirma mo ito. I-issue. Ating na silang balit, yung kasa. Yes, pa sir. Michelle? Issue mo lang. Ginawa ko December 31 kasi yung affidavit of closure na. Ito sir. Ayun, yun. Pinakulit nila eh. Ito yung picture. Video. Ito na yung Chris. Ano ba ito? Nakagulo ng ipo-ipo eh. At may sawa na yun. Mayari na yun. O ipo-ipo yan. Totoo yan. Pagulyo. Yung big fold na yun. Chris, kaya ka pa. Sir, kapalit tayo natin ito sir. Paputot kayo. Oo, ano tayo? Sandali na tayo. Paputot kayo.
Hindi na putot niya. Tatapit niya yung guy, putos. Putan niya kayo. Gusto ko wala akong bayan. Kaya pala wala akong nakasano. Sa mga ulo ng sentro. Ang skupa niya. Tsura sa atin, wanta nga ako. Tamas pa siya guy. Ano? Wala ko na ng yero para ka doon. Ano? Kanino lang yung yero niya? Hindi na malaki. Kakariyan po na eh. Nakilando na sila sa kakariyan eh. So ano? Yero daw, para ka yero yung sira. Kasi mga sa akin yan. Kailan yun? Hapon. Ako, nag-siyete. Malapit na pagpapapunta na kanila. Yung ulan pa. Ilan na? Ilan mismo? Yung ulan pa. Parang yan magpapula. Hindi na medyo ganit ang daan mo. Pinakot yan naman eh. Labas niya. Banan yung black na ganyan. Kahapon yan, makasama ng hangin. Mga ngayon, mga... Kaya pala no, kaya pala siya ka na pampaingat no. Medyo may liwanag pa eh. Galing kami. Nag-share na pampaingat si Ere ha. Kaya Paano tayo? Pagawa ko sa inyo. Sa tawag ako sa nireview ko yung tatlong caster. Oh. Bayad na sila ng mga ano eh. Biyaya. Ang tanong mo sa kliyente, kung naipasok nila sa biyaya kasi hindi nila mapapakompute yun kung hindi dumaan sa biyaya. Hindi, dumaan sigurado biyaya. Dumaan na biyaya. Yun eh. Hindi, ibig sabihin yung ka. Kung may ka sila. Kung naipasok nila, kung may ano, parang po. Hindi ba natin matatanong sa biyaya? Walang ano, program, pero walang sige. Ano ba yan? Ay, tanong mo lang sir. Ma'am, nakapagbayad, alam ko nakita namin yung dokumento, bayad po kayo ng mga withholding. Saka ano, nakabayad din ng 2018, nakita ko eh, saka yung bagong may-ari ngayon. Pidot ko din yun, nakabayad. Ganito kasi yan natin ang setup sa nito. Yung may-ari, wala akong direct communication. Ang contact ko rito, contractor. Si contractor kasi siya yung gagawa ng building sa bahay. Si contractor, siya yung nakadirect doon sa SPA na may-ari. So kikita mo yan, ang hirap ng transaction para makaritan tayo dun sa pinaka-may-ari. Ako, may may-ari, may SPA, may contractor, saka palang nagpapatulong sa atin. Ang haba ng proseso para makarating dun sa may-ari. Kaya nga, kung mayroong paraan para hindi na tayo punta sa may-ari at makapag-check tayo mismo sa biyaya, gawin natin. Kasi yung sa may-ari naman, wala naman siyang naiintindi. Gusto ka magkano, babayad ako. Ganon. Pero Kaya, hindi wala akong idea kung ano nakapasok sa biyaya. kasi tingin ko itong may-ari na to, parang meron lang din
sigurado kung masalaw-wala lang yung which is, kaya visit ka lang. Para kung nanggasan. Sanay-sanay subdivision na. Ito nga pwede ba? Maka-subdivision ka. Mamayad kang monthly dues. Naman ka mabisa. Parang makalaylayan ng security. Kaya mo na pwedeng yasa ng developer. Muna yung halos subdivision. Muna na kami natin bibigyan na yung mga subdivision na lang monthly dues. Yang mag-absorb ka ng kesa. Kakatuwa siya. Ano yung alaya pa maputing buka niya? Sabi mo, kain na eh. Mag-before and after eh. Stress na rin. Basta rin opening kayo ni Sir, dadating ka, makapangandang mo. Ha? Sino yung Devon 28? Holiday? Wala ako sa ganun na mga dati. Pero bumig sa Kuya Pete ang mga ito kong pero. Susunod na yung holiday. May punta ka, sir. May panganda mo. Ito, manikwata mo siya may itong bilis. Hindi ka sigurado ba? Okay, thank you. Eh? What? Go. Mga nakain ba? Dapat nandito kami ako eh. Engineer? I-shot mo lang ang train elevation ha. Para makabalag ng tosan na eh. Kaya kung makapag-pusip kayo na, kaya ko kampante ka rin ang pulis na tosan. Ulitan ko ha, invert lang kailangan ko. Kung alam invert, itang bakal, sigurado, yung bakal ka rin. Kasi stupid kulan na yan, automatic ka din ang tosan. Kung wala yung kulkul yan, yung yung bakal na. Yung problema kung bakal na kayo natin, yung consistent at 1 meter cutting. May ka 50, 60. So, elevation na yung bakal, plus minus 50, minus 40, minus 30. Jadi ako pa-check mo Genitet net. Kulitin mo kasi yan mo kung idea. Yan dulo-dulo. Kasi hindi ka rin eh. Yan mo kung magtang flat elevation na rin doon. 1, 2, 3. Sino mo? Grabe. Tinatangad ba asset mo na? Tinatangad ba asset mo na? Oh, sige. Kapag kayo ba? Okay na kasi.
mga yun. Yung ano ba, yung kawayan sa poste, kahapon pinabili ko na para nanay mo mga ano na, madali na lang. Wala naman. Wala siyang info na ano, no, yung transfer. Alam niya sa pinsan niya pa ba? Hindi pa, gano'n. Oh. Hindi. Wala kaming gano'n sa akin. Sige, napapatro ko tayo. Ganun talaga. Ay, ganun ba? Hindi ko na itong si ano. Oo. Tapos bibilad-bilad pa siya sa budget. Ay, naku. Oo. Oo. Siguro naiinit din. Sige ma'am, sabihan ko kayo. Ay! Siya po lagi, parang liw na ako.
Engineer, yung lote mo sa Araya Telapayong, paparesearch ba namin ito for survey ito? Yung sinunod mo lang sa messenger ngayon. Telapayong, yung mo niya yung barangay niya, Telapayong at Benapin, Gwen Sukeso. Proseso. Oo, Proseso. Paparesearch mo namin ito. Pwede kasi ano na siya, hindi siya LRC eh. For survey ng ba ito? Direct. Sige, yun ko nakiyagin. Sure. Out of tatlo po, bigay po sa akin. Isa po yung galing annotation. Ilan yung Supposedly, sir, nasa 3,657.15.
ko na lang siguro ay next week. Di ba? Sure. So, confirm mo. Hindi ako positive. Ay, yung mga plan natin, okay. Siguro siya na nagsasabi sa akin. Okay. Sige, by next week na lang. Okay? Ano, no? Ano? Katapusan, ano ang gagawin? Ano? I-turnover, gano'n? Turnover na yan. Kaya ka naman. Pero pinabili na yung mga gamit. Hindi, yung main lang naman yung papalitan doon, yung mga main nila. Yung mga existing ngayon, di ba, ginawa na ni Barnes, instead of Tebran. Ngayon, ngayon, 125 lang yata yun. Yung dati. Papalit na lang. Hindi mo na. Oo, kasi nadagdag eh. Nadagdag yung nila eh. Yung mga loadings nila. Hindi, papalit lang yun. Yung pwede naman. Kung kailangan naman sa supplier. Oo, pwede. Pwede siya papalit. Yung main niya. Oo, yung main lang. Kasi, hindi pa ba nakalagay yung mga panel board doon? Pero yung ginawang load schedule niya, yun na yung sunod na nila. Dati kasi 10 branches, no? So, naging 12 branches siya. Yun na yun. Kung yun na yun ang main ang palitan. Kasi kung pinasadyahan naman yan, pwede naman palitan yun. Tapos kung may dagdag lang, dagdag lang kayo. Saan pinagawa yun? Saan? Kung sa daw nagawa yun, okay lang siya kasi mabait naman yung doon. Kung pwedeng ipalitan, papalitan naman nila. Kasi dati, ay hindi sa daw. Hindi kung suki naman nila, yung mga supplier, pwede naman. Alisin lang naman yun tapos palitan lang ng bago. 125 yun. Alis yung 125, balikan mo ang ano yun? Hindi naman mahirap yun eh. Yung that kasing total area. Oo, hindi naman mahirap. Basta importante, kung dati, Yung match to total area natin ng tax. kasi yun ang original eh. Tapos nagdagdag sila ng Kailangan kong listahan kasi yan ang area na ikitax. Double check area sana. Pero kami sa tapos yung water heater, tapos yung range, no? So, siyempre, lumaking bigla. Hindi naman natin expect na gano'n yung mangyayari, di ba? Tapos kung kailangan palitan, kailangan main na. Yung cable na ano na yan, na pili na ba yun? Yung mga cables nila, di ba? Hinihintay pa lang, no? So, yun na yung yung 125 yata yun, saka yung 50 mm. Saka 50, no? Tignan nila sa load schedule, no? Okay. Sino bang nasa site niya? May tao ba sa site? Hindi, yung electrician na, no? Sige, tawagan ko siya, no? Para kung ano, bigyan ko siya ng instruction. Okay.
Hello? Yes, right. Okay. Okay. Ay, ganda. Sige, sige. Thank you. Oo. Gusto ko lang talaga matapos na yan. Totoo nga rin, binibenta na nga yung pwesto ngayon sa kano sinabi ko. Yes, good morning. Ano yung sinasabi Salamat, ng salamat. yung binili yung breaker? Hello? Hindi ba siya, no? Ano yung na-deliver? Ilan yung branches yun? Tsaka, okay lang yung 150, di ba? Yung binigay kong load schedule sa'yo, ano? Yes, tama. Tapos ilang branches yan? Ilang branches? Yes, tama. Ito talaga yung natin. Malaki lang ng ano. Medyo malaki yun. Oo. Hindi. Oo, return lang yun. Gagawin naman yun eh. Nandun naman sa load schedule yun. Akala ko naman hindi siya. Hindi. Pwede naman. Yung isa naman, sa second floor. Anong walang problema? Okay naman eh. Yung kung yan lang yan, hindi palit nyo. Tapos, hindi. Ikaw naman eh, mga suki nilang mga yun, supplier natin yun eh. Bakit hindi nila, no? Gagawin lang nila yun. Papalitan lang naman eh. Tapos, yung box, wala nang problema sa box, no? Yun ang 150. Yun na. Tapos maglalagay din kayo sa labas, no? Yung 250 rin. Ayun, yun lang. Kung ano, i-request mo lang na palitan. Pwede naman yun. Wala nang problema yun. Nandiyan si Janelle, nandiyan. Pwede ko siya kausapin mo na. Sige, sige. Boss, morning. Wow, kita nga mga ng electrician tamo. Ita may mga panel eh. Papalit siya itong circuit number 1 na. Maging 158. Wala na yung problema ito. Kaya na naman yung supplier ito. Wow. May compute na yan. Wow. Istorya kasi yung may tagdag eh. Ang calling electrician na niya kasi may dagdag na naman kaya eh. Bro. Siyempre, may compose na ng kaya mo, ng materials. Di ba? Makanita. May additional daan ka. Baka may step siguro. Makapag pa siya to eh.
Yung supplier sa dunyang damo kaya sa. Pero itang may mga panel, okay ka naman din. Okay pa. Okay pa. Gawin. Hello? Hello?
7118 yung sulat ng PA eh. 34178 ano? Sir, saan namin gawin? Ha? 600 na differensya. Wow, kaya dito, hindi ko sa lesson dito. Kamusta kayo, Ken? Ito, wah. Wah. Ang lapit dito natin. Kahit ano yung tama malapit dito, pati notice. Oo, inagpas na yung kahit inagpas na yung kasakahan eh. Tama ka sabi yan. Oo, inagpas na yung kasakahan. Pagbilang mo na. Wah, sa lesson niya. Hindi pa magsasabi.
sa ano, na sa Riot. Actually, ang Vicente lang ginagawa ko sa Riot. Ano yun, yung huling sinabi sa'yo? Ha? Yung may huling sinabi sa'yo? Oo. Yung sa Tilapayong sa Ben Posiso. Ben susenso po. Ben Suceso, oo. Na-locate mo na ba yan? Oo, dito siya, oh. Match naman eh.
pa. Oo. Ano kaya man, alay kaya bibisit eh, di ba eh? Baka bakasyon niyang ini eh. Makabalatong niya palang ini. Oo, ala pa kasi stock eh. Sige sir, sige sir. Hindi sir, magkain ko pa mo. Excuse ko pa mo. Alisan pala tayo eh. Alalang tayo din, alalang plano, pero Ano pa yan? Pero pinasukan niya sir. tax declaration eh. Oo, ay masakit lang. Pero may tax declaration, itong tinotal fee, eh, match ka lang kitang kitang sukat yung hindi na. Oo, may mag-match na yan. Oo, pero sir, yung nakasakit ko lang ito talaga sir. Ayusan kaya naman mo rin sir. Oo, sir. Dito sir. Paano pa mo kung sa Angry Oo. Si Emma, no? Meron ng... Rice with munggo. Masarap yan. Oo nga, Friday no, munggo. Yes, sir. Oo, Friday. rice munggo. Bawa sa may rayuma. Uy, huwag kang mag-ahang. Huwag mo na ngayon. Ay na ba tayo? Ano ko siya, may ko ah.
Okay, go. One. Sanghay mo na. Shanghai mo. Diba? 25. Wala na. Malapit ko Kaya sa nagkakaroon dito ang paligyan na tao. hindi ko kilala. Anak mo, yarin eh. Ayaw ka pala. Parang kayo. Wala to sa mga bili. Taas. Dito ba lang ito yung pasalan kapon? Gabi? Natamaan na yung paglight ng sasakyan sa Ay, bahay. hindi ko na. Oo, nabasag. Tapos yung mga sadyo nagkatumba-tumba na. So, malakas ang tagal pa bago na ano. Very close yan. Dami na sila sa kabalansya. Ano ba yan? Alam ka to, Sandian? Ha? Ano? Ay, so yung 6 na pinantosan, di ba, Ted? Ted. Ano yung number 7, number 4, number 5? Okay. Pero may kintan, kaya natin kintan. Yung 7 na po 8 na live ang tosan. Mapaprende, hindi yung prende yan kasi kaya yung cross yan mo. I-concern kayo kasi itang mainline eh. Paprende mo na pa yung 7 na ito, kaya worry yan kasi may tungan bombardier mo yung affected eh. Hindi ka na importante bibigyan, itang mainline. Itang mamatos yun. From dulo, naging i-cross eh, kung masyado pigagan na ka. Hindi ka masyado pigagan na ka. Pero kung ang tinaring gagawin, ang tinaring tosan, siya. Pero kung wala, pag-run mo ba? Yung cross kasi, yung siya na kung may cross siya kin, ano sabi mo natin
pulpul. Makinis na ba yung pulpul o pure pang ugat? Kaya kung makasatan, pagawin niya pa, kasama ka sa mga. Di ba alam kami yung checking, pero balo ko, yung dapat yung pinigay, yung bago niya. Yung makapamapul ko, wala na reference. Ano ba yung bawang test ka? Wala ganong illusion lens ngayon. O, pag-break mo na. Kung basta cross, pag-break mo na yan. Ilan ang bahala ka niyan kaya? Kasi i-ebit na yan eh. Kita na kaya pinatay sa sabi ko kaya na tayo problema yung cross eh. Kasi yung valid na discard yan. Problema tayo mo yan kung itay. Tingin ko sa Dad. Dad. Wow. Ito yung gawin. Wala eh. Banger ka ng pagkain. Ay, direct.
Ford select Colby Jones from Xavier University. Kobe Jones from Xavier. He scored double figures in all but 4 games last season. Just a scoring machine, Andrea. Yeah, and to me, he's more than just a shooter, right? He takes contact, he can finish at the rim, he makes great cuts, soft touch on his mid-range and his floaters. At 6'6", he has great size. He can get flat for the basketball. Shot at 37% from 3, but also was able to score in the paint. Took and made more shots while guarded, which is going to benefit him at the next level when he
Prime. We know the goal is to win another championship. Okay. What do you see as the key pieces for them? The guys they have on the roster this season, they got to bring it back. They got to bring Middleton back. Brook Lopez, I thought, had his best season in the NBA. The two-way impact, a candidate for Defensive Player of the Year. Let's not lose the context of them being the best team in the regular season and Giannis getting hurt in Game 1 against the Miami Heat and essentially missing 2 3/4 of a game. That series may be different if he's healthy. Very disappointing end to the Milwaukee Bucks season, but you have to believe that they are going to be back with a vengeance. Once again, that's where this pitch is headed as we head back to the podium for Deputy Commissioner Ron Taylor. With the 36th pick in the 2023 NBA Draft, the Orlando Magic select Andre Jackson Jr. from the University of Connecticut. Andre Jackson Jr., one of 4 UConn players in the last 25 seasons, Jay, to record 200 points, 200 rebounds, and 150 assists this season. Well, you heard Danny earlier say it earlier, but the attack's winning. He's a multi-positional defender, super athletic, and a wing playmaker. He's a great passer, and especially in transition. He finds people. He makes a lot of wow plays. He's an athlete at the next level. He rebounds his position. He's a great athlete. He proved that in the combine. He's just not a shooter. He's a non-shooter, but everything else he does. And to be able to defend and pass and facilitate the way he does, he's still a valuable piece. 41 assists in the NCAA tournament. That's the most by a UConn player ever. The way he finds his teammates, I think, is definitely his biggest strength. Our senior NBA insider Adrian Wojnarowski had more on Jackson. What can you tell us? Typically, now, Andre Jackson Jr. was a player who I told was red flag medically by several teams. There were concerns on a litany of injuries, including a couple past meniscuses. But this is a player who teams, organizations just raved about. And their meetings with him, they see him as a player who really can anchor a second unit. And coming off a national championship at UConn, the impact he made on that run is perfect for a Milwaukee team that doesn't have very many picks in the coming seasons, but values character, maturity. He will fit right into that group. Coach saying he's a tough player as well. His mom is a boxer. You got to think that runs in the family a little bit. Oklahoma City on the clock now, but the state is actually headed to the Denver Nuggets as we continue to put all of these puzzle pieces together. Picks on the move, players are on the move. We're getting closer, I'm hearing, to this pick being in. Still the crowd here at Barclays Center is raucous and ready to hear who is going to be headed to join the defending champion Denver Nuggets as we head back to Deputy Commissioner Ron Taylor. With the 37th pick in the 2023 NBA Draft, the Oklahoma City Thunder select Hunter Tyson from Clemson University. Hunter Tyson, he is the first Clemson Tiger drafted since 2017 year day. He's a three-point shooter, career 37%, and he shot close to 40% on catch-and-shoot threes. He's a versatile player. He's a high-level rebounder, and he's improved every year that he's been in college. And his best year, that was this last
Tigil mo na yan. Mas na text ko na ako. Ha? Ano yung send? Nandito ko mag-send eh, pero kaya nilas ko kasi hindi ko paying free adjustment sa akin. Kaya hindi mo na ako sinigyan eh. Mali, pero yung text ko, text message na yung padala ko yun eh. Iyapin ito kayo. Dami ito kasi actually yung gano'n. Sir, ano pong kaya kanila? Yung guhit ng kaya kanil dapat saka yung pinasukat. Mga Sige po. Anong lugar mong sir? cute. Di. Sa iyo. Ay, yung ginagawa ko kahapon, nasa na yun? Ay, sir, wa. Siya po mo rin sa bata, diam niya. Ay, sige po, sige po. I-arrange kayo mo yun. Opo. Manila ko siya dito. Yan. May siya. Yung sa ano, pinagawa ko siya kahapon, di ba? Opo, sir. Ganun may sa mga siya. Wow, wow. Yes, sir. Sir, yung nasa kanila po sir is yung sa iyo or po. Oo nga. Ay, Executive Register Leader. may isa po ano, kakabal po sa inyo. Hindi na bawal sa'yo? Wala po sir. Yung ginawa natin kahapon? Hindi po sa mga sa po. O gawin mo na, Eman, ha? Gawin mo na, ha? Yes, sir. Gawin mo na agad. Based dun sa technical description na ginawa niya.
naman kayo ni Cancer yan eh. David. Sa file niyo po yan, no? Ibig sabihin. Sa file niyo po nun yun, no? Kasi, ayun na nga po, nasa ano niyo po, nasa folder niyo po, file niyo po, bali. Sandali. Ano po yung pangalan nun? Yun yung hindi po ako familiar. Pio o Pio Leo? Dalawin yung Pio. Ano ma'am? Gustavo, lalo mo balita? Top 33 po, tama? Masaya. Ah, ito. So, in-encourage, O yun. Ah, ito na. pa-continuously yung attorney, na papasakay na lang, retang papakain na lang, Kaya rin mo na rin. kayarin na lang. Video. Oo. Actually ma'am, process mo natin, ongoing na kami. Lahat ng ginagawa mo, bigla yung linuwalit ang first screen ng lalo. Ngayon, kaya in-inform na kayo rin na punta lang ang first screen kasi kami makapagsasabi na wala tamang kain, wala tamang sulat, or cancellation, wala tamang first screen. Yung sinabi ko ni kasi Kasi yung pala sa... yung bagong lawyer ni alayang hindi mo sara ako kaya rinig kong sinabdivide mo na rin yung yela participant kaya na nag-first win ano man member mo malyari niyang i-transfer para giwarelin titulo nung sa kasari ako pa yun hanggang matin yung nag-first win malyari yan kasi yung mag-claim mo yun mo naman kadwa elang man may nagpirma rin tama rin yan so gawa ka ng dokumento Kwento ko ito, Itri. gawa ka ng dokumento na katunayan, Benny, i-acknowledge the Mrs. Benito na iya talaga hindi banding gabon at the same time willing lang bayaran din itang part na okay partition Ngayon po kasi naintindihan kita ng attorney kasi pwede mo naman talagang pitnan yan. Mag-carry over yan mo piling at first day para tuloy. Kaso, yung ruling na kasi ng DNR, any proceed lang kaya subdivision, not unless atin yung makasulat at first claim. Ngayon yung ting kumeto nga solusyon. Iko-consider kung itong solusyon ngayon, kaya itala in DNR. Pa-approve mo yung LRE in Quezon City. Kung ka rin kaya dala, the question na nini, kaso gusto kasi dala kaya yung LRE, kaya kasi mas hassle yan. Yung totoo, sinuli yung tapa mag-follow up, tapa mag-submit, tsaka kung tamang target kayo kasi 2 months sa kakwata. Karin, kaya pangako kayo tayo. Itang makantang time na. Usually 3 months. Pero at least itang na rin, mag-proceed ya, tuloy-tuloy ya, the question na itang. Okay. Kahit sa accident ko naman din nga ako, hindi naman nung ako mo, kahit itang arbor street mo, aluwaman yung kakong. Aluwaman sa rintikling na Bakit Pero- mo I-review na Pero bakit ka rin matatakipin ko no? yan po sir, naman ma'am, ay ko nang ko sabi. Ikit ko na rin ma'am, itang address claim. Yan, sir, training attorney, yung pakaibigan, kami mo naman A1 ka. B1, A1. So dapat kita kang A1. Yan, itang AD na kini, no ka rin yun at inyang aksualitang balin, mari sir, ang balin ni Mangyagwa. Diba? Kitang lekwa nga ini iyak ng gawa ng squad ng kayatang apartment, kayatang babaan. May squad dyan talaga kini. O yung binyeda kaya. Itang kitang tutok na nga ng balin. Muling kaya yung tao, sir. Ngayon, sinabi ko, auto pa kanila, rin ito pumatlo, itang ito, kung eman na diba kako, kailangan ko yung problema. Ngayon, nilagay nila din, at niya pang papakpayator na talaga kung ating niyang donation ka rin, karin niya lalong mga kali. Mayaki ka na. Kasi sir, as nagkasala, Pero may sa rintikling na may cancel dyan kang
Ken Ibandi. Yung sasabihan, 310A1, 310AB. Portion of 310A. Yan yung claim na 310B. Kaya ang 310AB na makasapok any title number Gawin mo siya para approval. Ayos. Tapos dito palabas yung road lot mo. Basta palabas yung road lot. Kenny sa kanyang rebyaning attorney. Dulon to, Kenny nga manuan at ito ngayon. Actually, mali naman yung ito ng sasabihan na. 310. 31, Title na, itang title. title number na ni transfer ID 316440. Ali ka, i-cancel niya kasi ni Sir. Cancel dia. Pero kanya may ibatan ini sir. Wow. Ngeni, kanyang pekalawan niya, still, itangaman mo ng 32,000 square meters Kenny. 112,000 square meters Kenny, at siya get ng 32,000. So sir, yung buri kong kuwanan mong pasibayan. Itang mismong linya ko kaya kang 3164401 ay 441. Wow. Kasi yan, nung itay kikling na, buri ng sabyan, yung makasakop kayo yan, nesakop nini yan, nesasakopan ng Ini-440. 440. Wow. Ha? At saka, kaya, part, lot 310B yun. Uri ng sabyan. Nung Kenya na, dulon to, alwa yung mismo yung kikling na, alayang kikling. Kasi Kaya na yung mga bayo yung yan. kailang deed of donation, very clear, kaya tayong sumani ta loti. Correct. Aliwain man itang loti tamo. Correct. Kaso yung problema, itapin, annotate de, at yung adverse claim, may bagong attorney apala mo na yun. Ala ko na yun sa man. Pining-request ng ila ko yan. Ita pala ko tani, kung malambat yung pang proseso ita. Ang proseso lang sir. Aparte ako lang. Kung kaya tani pang kaya na apit natin yung kasi din yung atlo ala nang magpinirman niya mag-claim kay maliya pa yan na. Ako, kaya pa-approve ni King na. Sigurado question Oo. lahat na niya makancel niya. Pero dalaki King LRA, medyo kaya niya mo rin po. Mag-extend niya, medyo maglambat niya. So, ita consideration mo rin on our part. Parang ang tama kaya na naman po pang Ikaw may isang doon. Kasi, ikaw yung donation supposed to be kaya tayo yung kabilang title. Pero pipilit na, i-claim meron niya nila, which is, itang binunang big donate, ala na yung mga karapatan ng logo na yan eh. Correct. Kaya tayo eh. At mo po. Hello? Hello? 316,441. 316,440. Yes. Wow, Angus. 112,000 habang hindi na 32,000 square meters. Wow, tayo na last minute eh. Magpapatay kami. 32,000 square meters. Meaning, 112,200. Nakaset niya kasi yan for the next 2 to 3 days eh. I, the donor, registered the full owner of the certain parcel land covered by TCT number 316441. Registry of Deeds of Pampanga. Kaya, yakin mo ba nung naning gawa? Kasi ako pinigyan ka nung ako, bisa akong gulo. Manda niya mismo yung
register of deeds, may mga ni, malaking Boots kaya ma'am eh. laway ko mo nung yun talagang ila ko rin pag niya. Ako di siya problema. Pero nung niya, ako okay. Influence eh. Puta, sipan na rin yung kasabi na Matas siya. Alam, una yung kapakyanit ang sulat namin. Ngayon pa ulit tayo pa, once na medyo mantok ka ng bumalik ang findings ng engineer, expect ko naman, itang findings ng engineer na yan, eh, yung mga pero nung sigurado ko pa rin. abalo tayo ng kapitan na pinay, Pero once natin na hindi ka tangaman ng manyanaya kayong pamulan. At ating sina lang kaya ba? Kasi pati may ebidensya naman. Panitin sa lang malapit may kay. Kanyapin at least, lapses ng nagpapalad. Sadya ang utang na ko. kasi may tayo influence ng decision ng itang findings. Wow. Eh ma'am, Ito, thank you ma'am. Ayun lang ba? pero yung sabihan, nakakit din tayo na kailan maka-cancer. Ako kung nino man yung process kaya ng adverse claim mining, dapat na-review din masalis eh. Yakin. Even itang king RD, dapat kinainte pa yan. Balo mo sir, kaya pininaman ng ko yan eh. Nung ako man ko sakit buntok, kapatid. Demanda kayo yung ombudsman ng ngayon ng haliling eh. Gawin ko mo nung on the spot, ay sa release. Burang ko na yun. Kunin yung bukod kayo pang pati may demanda, suspension without pay. O ika, buri mo. Naku po na pa. Bahala na kayo, kaya nale. Kaya aproban yan. Pero hindi na kaya ako gano'ng ginamit namin. Ayan, yung bond. That's bond. Wala niya dahil na magbago mo din yan, kahit kasi nung tayo kami para manatakot mo na kayo. Tapos niya mo mahal mo tayo yun eh. Dahil tayo na kayo ng mga tayo, dahil tayo na. Yung gawin mo yan kasi talaga, na medyo silipan mo ito, basan mo ito. Kasi kung kaya pumakas sumangit eh. Oh, second deeds of donation. Sir, gawin mo as ng kasala. Talagang ating din pang participation. Kung kanya namin yung kahit sir, i-demanda ko niya mo, then mamayag niyan tayo, kung nanunod ang kanya. Actually, Sabihan na mo rin, nung mesang mo yun, makikaya, bayaran na niya, mo nga. Pero kung makaya po hindi na, dahil si subdivide niya kasi kikain ng tingin lagi. Yung wala rin individual title na laringkay. Hanggang maka-cancel yun, ma-allocate lang ang time. Oh, yan natin. Okay mo yung sa pasakay, mayan natin. Gawin niya sa rin. In deeds of donation, deeds of donation, gawin niya yung may sarili. Compute niya yung yung talagang donation niya is tuloy. Pag kaya tuloy, mas mabilis. gawin mo, 2017, 2015, buhay mo sa bits sa niya ko rin, maglaro. Balo na na sa ili niya. Ano niya wala sa react niya? Pinapakwarto ito para ito na Hindi man nakasabi. From the start, kita may Ay, ba't piling ka? yan may sarili ka mo magiging. kami na ikatang muna kami na Say na din. isuspensa ako kasi alam mo sa victim ang balo nung napunta ano yung sabi ko sir, hindi balik mo ba naman sa mga kuya Kuya. mga salamat po ano yung natin mo na magbilit sila so palagi Pero sa biyahe ang kaliwala.
siya ng general power of attorney. Kasi yung mismo assessor na yung for kanya pagiging, yung mismo assessor na yung for eh kanya mo na kahit hindi na. Yung hindi pa ka rin na Kaya nasa Naging kasabi yun? process. Yan sila na? Kapag yan, yan rin. Ikaw sa Journalism? well, yan rin. Kasi sabi nila, eh naman kata tayo. Dapat mo rin sila. Kasi ma-clear tayo, clear naman. Yun yan, sabi na ako din ka rin kita, kaya lang kahit ang nagsiguro ko. Miras tayo kayo makanina. Although mamayad ko ngayon pwede. Hindi nga naman ako kita na mukha mag-settle din. Umayad na ka na ako. Ako kita among as ng kamura. Yan eh. Bakit kami kapare-parehas kami kainin? Kung nakita kayo, yan ang biyariyan, bakit alam para kayo magastos? Ay, yan eh. Yan pintala. Nito niya mo yung kaya niya, mag-conscious niya. Ang masisya pa pero 20% lang na kayo kayang matagal. Hindi kaya ko niya, tuluyan yun eh. Alaos yun eh. Kasi migastos ko man sa kasa ako talaga. Pakikuhanin ko na mikaya, yan eh. Nung buriling gabo, pagdobi. Nung yan, ito rin ako. Makalit na namin. Kasi, dalawa mo sa makamit. Itang nito, 1.5. Magdugan niya pa siya. Makaprot ka rin provincial road. Kung wala ka pamanangin, talagang wala pa po. Alam ko na pabor, babagdugan ka na mo. Ay ba? Kasi mga kakay-kay ka nung tayo makakamay ba? At nagkapanan ka yan. Alam mo mo. Okay niyang mag-advise sa bugado ng kabila. Ang talagang totoong dahil eh, magmalasakit. Dapat pares pa rin kayo. balong bagay. Ano yung abogado? Yan yung Diba sinabi na naman ako nila. Nakayan ko pa kayo. Kita mo, sinira mo ang kami na epasato ngayon ni Denise. May accident. Ngayon, uli ka niya na talagang pasado ko na mag-ibigay. Naman naman ko, inayaan ng pinerakan ako sa inyo. Kaya mo na ako sinula ng dito. Nung makalipas sa tingin ko kasama ko, agad-agad yung lifestyle. Ngayon naman yung deed of donation na natin. Ano naman kung yung natin deed of donation? Bakit hindi na? Grabe. Ito naman di na niya eh. Ako sa nung gamit ko mo, yung kakayan ko, o tete pangantonan, at palapan ko. Kasi kung hindi yung day, kung yung alam na rin ang tao, kita mo yan, mga mo. Ko po, nakamatin na yung gapo. Hindi ka tao, tapos di sa'yo mo eh. Ito lang ato, kaya pang makanin talaga, kaya hindi ko yan kung ginagawa mo na. Kita mo yan kung may iyang kinuha din ang tangarap siya eh. Wow. Maraming question din. Nung ito pa, pagbiyak ko niya naman mababa, sige, okay mo. Ano ba mo lang 2,000 yung pakialaman ko? Kasi sinabi ko, karela, itanang mo. Magduganda pa, sir. Yan ang pag-visa. Ay, pagpagastos ang dako pa kaya ang makanini, dapat may dako pa kaya ang bugado. O, may pakailikit, may napukado. O, sige naman yan. Kahit ano. Sabi may ang kaling ginit ko, may makanini pa rin yan. O, nung itang mga sir, sabihan ko pa rin nila, kung may kaso social, kaya nagdaan yung pakos ka rin. Ito, kahit na niya, kasi rin pa rin Okay, ang posible. Ipula ko yung hindi yan, ilipat yan na yan. kasi tangke-tangke, talagang bayang may kahit sana, kami niya napatangke. Tangke-tangke na ako sa kasi magkait ulit ang madam ko kaya pag-iyak na. Nakaliparet ang kanagdagan. Ngayon, ang ending, ang niya kaya ito na nangyari kahit na nakita kabila.
Ano nangyari? Kasi clear, kitang i-claim na Tiyak pinili mo na. Kasi isipan mo na mo, nung pati arayang kain, isipan mo pinilog mo. Eh, naniman nga sa pangalawa, ya, hindi pa kanya, naman mo na, malaya. Hindi po tayo makikita siya na kailangan yung balihin mo. Ang wala nga na. Siyempre, pati na kaya, pati. Hindi mo yun, paano tayo? Alaya record yung 3441 na kanuan. Bali sising kaso. Namin tatagalan mo. Wala. Yung kaya mo na siya kasi hindi pa sila ito. So, ito kasi nakita tayo ng kain. Dapat na mapalis niya. Ala, sigurado mo sa mga. Alala ko sila. Pero may issue na naman. Diligan niya ano. Mo de binigay mo. Kaya kami ng cigarette shop. Salita ko, salita makalive tayo eh. Ang ganda ka tayo. Annotation. Kasi hindi na ko itayo dyan naman. Hindi mo narinig mo eh. Importante. Basta importante sa tayo kami. Kasi kitang tatagal na yung tao namin tatagal na. Eh, naman kitang tatagal na yung tatagal na. So, ako, siya rin ako isang face na sa tumasos na. Kuning napili iyo, yun nung kitang makita, kitang tapat na ni Patay. Sige, kami gastos. Ini-risa ko. Abogado ba? Yung kakayan mo ito, total, Benny. Yan naman Ito pang kapag-stream. Tama-tuman. Ito pang kapag-stream. Sa kanya ko ay, hanggat edi apple day, ilang baby. Makasadya yan. Pero yung kaya bago si Pilipino Kasi may balo after na nito, at may balo. Kala mo kung dapat talaga awas na Yan ang meto kasi man sa iyo. dati ko tayo. Sa init Diba may bawal? Dati pa na dito mga nasi. Diba po kapit lang. sa init bigla kayo. Sinabi ko ay sa init mo yan. Nagwa. Wala kang wait niya. Wala kang wait niya mo. Ay ba? Pag minsan. Palitan ka. Kasi sobrang ano. Malumos na mag-uuling palitan ng pangestro. Although akin ka pinakita ng pinas. Sige, sabi ko ng kain. Natutuusin mo. Marating yung sakit. Wala kang plastic. Hindi dati. Yung talaga po nakantong polis, anytime naman. Sabi na kasi ikan kami. Sino yan? Wala mag-imanan. Walang bakit yan. Ibig lang ka, yung kumati. Na? Ano pa rin po sir? Kasi kata makapagkay ka rin siya nila ng visa. Yung marunong tayo na naman yung nakalimutan. Parang nang-isipan din, mati sa beso rin naman yung mga yan. Saan? Para lumang. Hindi naman, Nabasa niyo ano? Nilita nga na kong pera Ang ibang passport ko may nagiging panuwi lang. atin lang Ano gabon. pa yun? Bitsang kapit na lepta. Ano mo? Yan, di kaya may kuwal ka pa rin. Kaya may equivalent ka. May litang sa akin. Hanglet. Ay, di pa nga na. Very square. Mga plastic pati pati bagay. Yan, yung reason ko, actually, pwede na naman kasi may tinawag din ng Ferrari. Yan yung panganin. Alay asawa. Yan yung huli dalhin kapatid na kung nagdala na naman yung party daw, onin, huli din ka kayo. Ay naman po. Kasi at niyang authorize ka naman na
ano ba yung kakapatan? Sabi ko, equal mo niya mo. Yan eh, pagawa ko yung pinaya pang kain, asawa niya, Tante ako, nung pagkano daw, pagkante pa mo, kay bakutang perang engineer, kung magkano niya nakapaseparate. Kasi naman kasuan kami, lalo nagkapakit daw, na naman ko ng buo. Itanong para kayo. Actually, paniganda na yung sigurado, kung yung pangalan. Yung pangalan, pangalawa, hindi mo na kaya sa pangalan. Sa'yo ba yan? Problema mo, ating itong Kaya mo ko, tsaka kumawa ko kasi. O ninibol sa ganun. Nino, magkailan, magpapasyon ng bigla-bigla. process na kasi yun. Wala na lang ito nga rin eh. Dapat i-execute lang extrajudicial settlement. Yung extrajudicial settlement naman, makasulat yan kay ang document na insist na lang ito nga. Mag-equal share yun. Bawat may kaso natin dito. Actually, mag-total ka lang dito sa pagkakas so may pera na yung bako. Minsan mo bubulula. Bubulula, kita mo pa. O ninibol sa ganyan. Ito yung nanggilip ko. Hindi, alam mabiling in-execute niya kaya hindi kasi kaya talaga siya kung Nano yung dokumento ito na-execute lang. Nanggilip mo. kaya talaga daw siya nito. Anong papel sinala? Kaya na, engineer. Katunayan, inganak ko ngayon yung kaya talaga kami kaya hindi lang mag-try kaya tabon ay nila papayagan siya na na yung kaya talaga ng swimming pool ang kung kaya engineer, dami. papayagan kaya din. Oo. At yun lang po Natingan mo. kaya ba't makatatak yung attorney, kaya ba't kaya pakain niya pang doble kaya kaya. Dami engineer, hindi financial. Hindi, bulit kaya sa anong kaya. Financial mo ba? Hindi, hindi ko financial. Kaya ako. Kewanin niya nito. Kewanin niya kasi as owner na rin ito, yung karapatan na mag-decision niya, ayun niya ito. Kaso, akamatayan. Pero palagi ako naman, nakasawag yun. Ang pang-claim na kitang dokumenta. Pero, yun nga, legal procedure naman yan. Gapakan yung kinain ni Goy. Ketet lang na. Gapakan yung kinain. Yan, masagal na. Minsan yung mga $100 na ito. Bilang korte ganyan ha. $100 na. Konta engineer. Para kung inuma sa inyo lahat, hindi mo sana kasi kaya yan. Pero syempre, with consideration na rin ang ating mga talaga. Mag-try, mag-decide yan ng court. Hindi ko. Pero itapin. Kailangan natin. Wala na to na engineer. Oo, wala. Parang wala nangyari. Balik sa nakaraan. Higit ko na rin eh. Yung mga sabing nakwata na, may kapag na inubar na yung guide. Kaya kailangan na bang hindi na bang problema nito. Yung naliwa kong guide, makaligawan doon. Para nila magugulo sa recent lang. Kasi yung honor din ang decision na rin guide, makuha. Ala-ala lang tayo. Hindi pwede question na ulit nila mati. Oh,
Kita mo stretching na. Pauli lang po. Mag-stretch lang siya. Pero ang ibon ka mga sir, bago matutunan tayo dito. Hindi na. Pero halimbawa, kita makanito, wala na din niya kayo. Kasi, di ako rin pangalan. Kaya, tatlo na kasi, meron kasi ginastos sa nito, padala mo rin. Pero, Lalapot po yung quality. sabyan. Mayari ka rin. Mayari kahit ang halimbawa, anong talagang i-deliver yung kahit kayo. Illegal i-cut ka natin ng legal na pinatin na para mayari na lang. Masang bakit yung kain. Yung korting malutos ka niyan na umingawan eh. Mga kayo sa mayor eh, bakit na eh, para ng mga tapos siya. Okay. Ngayon po kasi, kung ipilit tayo, O tama. I think there's a possibility na ganyan reklamo kagal kahit na kami. Kaya ba't sabihan na kung ganda kinakain na alaki ang tulungan natin na kasi Pwede mo sa dad. sa akin, alam ko. Ay, nakatak mo. Yan yung problema. Totoo. Ganito mo po yung mag-isa. Yan naman dito. Kaya ba't beta mo kasi Ano pinakasagad? 13? Ajar emang kaya Yung ako 12 na. Kulay black. May bilog sa gitna. Ate. Yung bilog sa bubong. Tapos nagka-12. Yun yung pinakasagad dati. Hindi na ako umabot sa 10, 11, hindi na ako umabot. Wala pang bangkanan. Yung isa pa lang. Isa lang. Yung queen nun, kuya, mag-update lang. Yung bagbarin, hindi lang. Tapos yung queen pa. Wow, ano mag-get together, magkain na. Puta talo, may utang ba? Yung mahirap sa mga yung pala yung hindi pala hindi na dapat pag-burst na gusto rin muna yung atake din. Para yung dalawang tira at iutang. Pero yung sabi ko, paano kung atak mo? Which one na bali yung tatlo? Kaya tamo lagi. Kasi ano pa mo kasabi na. Kakayanin yun, mawastak na. Kaya Tapos may tapos ko. Lord, meron ka. yan ako talaga prepare na yung ano. Ngayon po, pero yung aliwa naman, talagang sobrang makwarta, nagawan din ako sa shoot. Walang kasi. Buti yung kasi. Para at least, wala na maging decision, kung paano dyan tayo. Corporation ba? Ang sama ko yung corporation. Oo, may kailangan lang. Huwag masalit mo kami kaya. Tapos di ba alam ng tao. Yak naman, kaya kami. Kaya kami. Although mag-different. Pero yung malalim na kasi may tayo ka. Prove that to, Imana. Prove that. Mula to. Dito tayo anak ko. Ako po, bunso. Ali ko bunso, kabla akong bunso. Pero, hindi walang mako ang pagkatang ko. Uling akong kaya pwede talaga akong gagastos ka rin. Nagdagyan mo, ay gusto ka rin ako man. What? Ang racing? What? Kumbaga, pa-final nila. Kasi ito pang pero sir, ano sinabi ko rin kaya kayo? Alaya kasi tayo. Kaya, hanggang kaya nang sukat pagtotayan. Ang 75, may man 75 to ha. Ang gaganda pa. Sige. Ang gaganda pa. Kaya yan, sir, actually, ang yung task mapping. Wala na makakatap mapping. I-verify niya yung go. Mana mo, buya pa kanya yung gawin niya. Sir, pero karami.
Ako naman tansya ko kayo, talagang hindi ako may limitan ng mother clock ng i-honor na naman na kanya kung makakalaman ng kaso. O masabi ka, pagwal mo mga nagtituloy. Hindi naman kasi pwedeng may pangyamin kahit i-consider niya. Kung Rocky, dapat marami naman yun. Kaya kailangan i-condition kaya mag-pilot. May naman na kali, may mayari na verify. Hindi talagang open space siya kasi Kasi di sa KRC, Sudah lah, itu ni apa? ano yung masakit mo dito sa kanila. Hanggang naman may mga na saan na sumbelenta nila sa mga alaging talagang presyo na. Alaging Oo, sir, yung tatlo at least, bago kita Ay, ma'am. isang patay natin kain. Yung after ko, makalagin na I-offset mo na lang mga Yes, sir. 12 meters. Yes, sir. Pag isa likod, roadblock ko eh. Bata yun. Sabi na kasi, at hindi nakatamin pa ako. Step tayo muna. Diba? Halimbawa, okay, gawa na yung tax mapping na ako ang may So may gawa yung tax mapping eh. Yung tax mapping kasi depende yan, pina-approve ka. Hanggang talaga yung approve ka, hindi na naman basta-basta. Actually, the whole porat alayang masalis yung tax map. Pero kasabi niya yung provincial assessor, kaya eh, pupukukan din, yung bako na mag-produce lang, lalo ko within the year 2022, makapag-produce na lang updated tax map na yung pura. Kasi takal magugulong gagawin, huli nga lang tax mapping. Hindi rin ako monitor, bilhin mo lang yung mamahid na pumali. It's a value eh. So, hopefully this year, lumuwan na rin ang tax mapping. Pero para hindi kasi, particularly din, kung ating maluwang tax mapping, hindi mo yan sa inward yung tax mapping. Abalo mo yan at anong ganin mo yan. lalo na, kita bang kliyente hindi na yung babayaran, kita mismo improvement, kasi yung kamamahal na meter kasi kita po, it means in the absence of title, minsan may kasama kapamahal dito. Ito may bota po niya man improvement, kaya ang kayang akin lang na si Vincent. Groceries siya. Wala pa rin. Yung kaya kasi hindi na kasi rin kaya minsan kasi once na nag-issue ng tax debt, wala mo i-appeal first step kasi maganda yung title yun. So maybe may nalabas ko sa mga indabon na, pero yung building definitely dali man na din at yung talagang building eh. Hindi naman makakapag-issue kasi ito ganito, magkala pa rin.
sir, tingnan mo meron ito na niya po. Pero tingnan. Pero at least i-gather na nila kasi kailangan na yun. At least ating nagtatalnan. Ini, medyo tayo hindi ko babayaran na amilyar. Huling kaso improvement yan. Pero enough ng reason ito na talagang Occupied na talaga. galing. Hindi namin nga Kaya kang, halimbawa sir, ang timore ang bali, minimum mat mo, timore ang kaya kami kailangan. Itang bantang makikita kasi 100 years, min, nung halimbawa, peso pati, kay ba't, at kaya ng peso pati, kay ba't, pwede may nakatay. Okay. Okay. Kasi yung tamo kasi, ating tamo ko sa kadastro. Yung kadastro, ating lang lot by lot. Initial sukat. Kaya wala ka pang titulo, kung sakaling mag-apply ka ng titulo, ito yung maging basis ng assignment bureau. Paano? Usa ko, itando po yung ito. Let's say, ano yan. Laban tayo na nanirecords ng mga hectare. Siguro doon tamo may 1 hectare rin, alang-alang mga na tao, di kayo ng possession, tapos, wala kayong biya. Wala kayong babayang ang biya. Ito, siguro doon tayo pa ako. Kaya mo yan sa, 300 plus yan mo. Punta naman po, aliwayan nito ang dating sasabihan ng traffic. Aliwayan ba ito? Kasi kailangan tayo pang i-trace, kung ka rin niya mag-fall kahit ang kadastro tamo. Gusto talaga na-approve tamo na public land yan. Kung rin sabihan kita, pandi na pala yung gobyerno. Pwede tayo mag-fall. Pwede tayo mag-fall. Usually kung years na ang totoo process na. Pero, posible yan. Pero, itang first step na sukat research, kaya rin medyo mga promoter. Diretso yan naman kang kira mo yan sir, kasi actually, makalagyo niya ako, kinain niya makakawala ng pamilya. Kung muli na sabihin kang Kaya mo kaya although alam papeles na involved. at alam pa pero sa involved, pero bali, yun na akong magawa, yan hindi makakuha ko ito, itatak mabili ang gabi. Kaya ako na naibigan. Na kayo sa ina, kung nga, kayo sa ina na makilin na ito. Then, ito pa kahit pinagado, may parang na kasi ka naman yung data sustain kami. So, wala naman kanya. Then, itang kanya ito, pilit natin. Kumbaga, 375 yan, yung 100 plus, binigyan kami ito kaya pa namin. Kasi ito yung laki. Then, itang-itagan yung kanya ko na then, bulit sana, hanggang hinimang kini, bulit pa din ang titulo para hanggang bulit. Pag-upo niya, sana makikita pahap, tito niya makikita, katating na makatalyan. Ulit almost niya, ilang 100 years. May kaya po ba? Hindi pa po tignan eh. Hindi. Kasi 50 yun na siya kami. Kasi dahil po, kailangan na-identify tayo pa. Ikita mo yung research na talaga nga yung dokumento. May tanong yan. Para itang 1 year processing na. Si Sir mo kain, barkanta, akwa, kinamitan kita kaya, diretso yan. Diretso yan mo. Kasi clear mo yung dala niya. Oo. Ay, po, ulit yung dahil. Dahan po walang tito ka rin. May nakuha na kailangan po ka rin, ang popo rin dapat pa nga magkabali. Up and down, nanak po tito. Siyempre, kahit ay napag yung gobyerno ako. Sabi ko, siyempre, baka nila itatangalikan, makapagkal ka. Makapagkal dyan, at least kaya makapakalaman mo, kapag ito mo na sariling kaya kasi
Ito, MRC ba to? Yes, sir. Kaya sana sa yung kani, ang wala man yung kayang i-apply o cabinet unit. Yung kanya, pinitang namin ito, das. Hindi record ito, yung mismo. Ano yung mga value? Kanya din, yung buli ko sabi, paborya kasi ito. Hanggang natin niya pa record, di ba yung bilibandi? Kaya yung taga-duty at naman naman, sasabihan, technical niya pa mo. Mga rewise siya ko Yung pagkain ka ng balita kita tayo sir kasi hindi ka talaga magkain para magkain ka ng balikan. Sir, balikan sige. Yes sir, thank you. Okay, salamat. Edit mo na. Alam ko Black 34 yan. Pangalan yung Black 34. May anak kayo? Opo. Kasi yung sasakyan? Ay, nandito po sa harap po, ayun po. Ako, kakain din muna ako. Sir, ano ba yung black? Yung nakasabit po yung susi dyan ko. Hindi, ano mo Nagagay lang po ang gusto. Client mo. Hindi ko alam, nakaserya ako Reyes Jr. Client mo. Ah, Siya yan. kailan ko bibigyan? Ayun lang yun. Parang hindi ko tumako. Hindi, ewan ko kasi ito road, tama ito road. Ewan ko lang kung bakit ganyan. Saan ba siya? So, MPM din, riot cup. Ako, Riot ba yan? Oo, riot. Ano lugar yan? Mexico yan eh. MPM Ano din. natin yan eh. Oo, basta MPM 15 to. Ano? Pagkakati yan eh. Syria po, S-I-R-C. CI. Tapos po yung that, Alam ko ano eh, Black 34 yata yan. I-save mo muna, i-ano natin yan. Hindi nga, ganito kasi property nasa Mexico, di ba? Nasa Riot. Riot. Anong lugar niya? Tingnan. Kailan pa yung? Hotel tayo. sige po. Tinatag Ben Susito. May susepo. Kasi ito. NBM ah. Hindi yan BBM ah. Oo, MPM. Saan kumabata? Kasi hindi, alam ko hindi pwede sa akin. Riot. MPM. Saan NBM? Kasi ako ah, sa nakikita ko ah, parang ganyan yung lote eh. Oo, alam mo Hindi siya nag-shotgun sa tugma eh. Ibig sabihin, may problema. So, pag-verify pa natin ito na. Oo, hindi natin pwedeng i-assume na tama ito nandito. Oo, verify. Kasi ang layo eh. Puro rectangular yung tatla, no? Hindi ko mali yan eh. Subukan mo yan ako kaya BBM. BGM. Oo. O kaya, kung hindi ko pa yung BBM, MBM 15 ng, ano, ng Mexico.
Hindi. Dalawa sa kita. Tablang buko yun, may multok. Ang tayo. Ay, dahan-dahan yun. Hindi mo naman mababalatan yun.
Nasa na yung plate mo na yung lalagyan ng dye? Hindi ka pa na po. Pag walang basura yun, nagpanagod.
Ito, Brad. Ayun. Saan kayo? Wala.
Ano naman kaya, malalaglit ko yung light. Ayaw. Roger.
ayos na ito. Ayos na. Ayos na sir. Maluwag. Ang ano po kasi. Legal po. Okay. Sige. Ilang copies po? Dalawa. Dalawa po. Sige, dalawa. Kasi po sa... Ha? Kasi Sige, po huwag sa... na. Hindi na, hindi na, hindi na. Dito. Hmm. Covered po. Hindi na. Hindi ako na. May... Hindi na. wala po. Nag-lunch po. Ano? May lunch po. Ano naglas? Kahit mabalik kasi hinihingi ko eh. Para pagbalik na lang kaya din. Siguro po may kaya po. Eh, wala ko sabi. Oh, Yan. Hindi ko isa. hindi. Kahit pagbalik mo na. Ano yun? Pero... Ibigay ko naman tayo. Pag pinapadalong sa opisina kung kay Emil siya na yumon, nagawa na daw sa masangkot. Tinatapos sa tatlap. Alam ko na po. Si... Ina siya na yung ito, pinapagawa. Parang pinapapalap sa opisina. Pero ito siya na yung mood daw po. May alam po kaya, pag-status na. Sabi ba? Sangkot. Nasatsul daw po. Nakakaroon yan eh. O yun ang po. May lockdown na, may lockdown o ano. Ano daw may kaya? Hindi, kailangan yung update kung nakahati na. Pero kung pinapasubdivide po ata ito niya, pero tatanong lang po ano yung... Naga akong ganyan sa ano. Kaya sige. Ano yung kasi mas mati? Ano na lockdown sa dali ng sige. Ano muna po yan, pero... Ang tatanong. Ito rin kayo daw. Meron si Meros kanina. Yung kanina rito eh. Yung kay Juan Carlos ang namin. Hindi ko na kung ano. Hindi ko na rin.
Sir, Oy, okay na yung Mario, sir. kabili akong ano, Bray? Tatlog na maalat. Kapatid ko. 10 pesos, 360. Wala nang siguro 500 yung isang tray. Wala. Sa Pambangas West ka bibili. Dito yan sa may... Dito po. Okay. Okay na. O, sir, kaya Mario. Magkano yung Benari? Plywood yun eh. Sabi na din eh. Alam ba may bale? Simula lang din? Hmm? Sir, yung plano kanina na piniprint mo, sir, hindi ko Hindi ko. nakuha. Tsaka yung certified ko copy ng title. Hindi, yung kay Don Carlos San Mario. Ano nga yung certified ko copy hiningi mo sa akin? Ah, sige, sir. Sir, xerox ko lang itong deklara. Friend. Ayun, okay, sir. Para mag-request na. Okay na, sir. Check ko na. Ang mas. Okay na? So, magbili tayong presyo ngayon. Yes, sir. Right? Mas right? Iwan mo kaya? Aba, kuya. Okay pa. Sige pa.
nyo kailangan ng Hindi nga sir. Check nyo lang sa pagkaka. Pati naman ako. Oo, sa dali ka. Kailangan makapress tayo. Tapos, hindi ka kami makakumpay. Wala rin. Tinanong ko na yung mga clients. Bago tayo tumalun dyan. Ano ko muna yung dokumento lang, meron silang hawak. Baka mamaya tayo lahat sa atin, posible. Nangyari, yung dito pong Vegas, original, wala sila. Ay, mahirap ka. Ay, sila. Yung muna sa ano, diba bigyan kita ng ID. ID bigyan ko para dun sa maximum property. Oo. Ano na status natin muna? Bali, sir, kukuha ako kasi sir, kailangan ko ng dokumento ng original na extradition with waiver. Oo, madali natin. Sigurado makukuha natin yun. Sa'yo. So, kukuha lang ako ng muna ng tax step niya. Kasi kailangan ako ng title. Pero ipapakita ko sa Cebu. Sa Monday, makukuha ko. Hindi pa natin ma-pressure yun. Pwede na. Kaya lang. Kaya, sir, luma yung ano nila di ba? Luma na yun. Kailan pag ito, pero kumili sa akin eh. Extradition. Kailan hindi, pwede pa rin kasi. Kaya yung matagal na. Kaya nga yung merong nataging questionable. Sa ating attorney Estremilio ba yun? Oo. Tapos ano naman yun? Na-check naman na pipirmahan naman niya. Last year pala yun, last year lang. 2022. Oo, pressure na. Oo, kasi kailangan natin yung makausap ko. Ang hindi ako makasin kasi wala ng presyo. Ang problema kasi natin dito sa Biyaya, nagiging, ewan ko kung ano, o hindi lang nila ginagawa. Gusto nila. Kaya hawak niya nakikita sila sa document. Bago sila pag-compute. Pwede complete na natin yung natin sa maligaan. I-complete na natin sa pinakamataas. Sige sir. Alfred, hindi ka malagot na ng hininga rito. Nagkikita lang sir. Makati nila nila kung nakuha na ako. Parang ano eh. Sigurado ka? Oo sir. Yan yung gusto ko sa'yo ha. Naghahabog ka ng hininga mo, baka takihin ka sa puso dito. Oo sir. Naaswa ka na. Sir, yung KD Lero, nakuha ko na yung certified title niya. Yung tax debt na lang, mahal kasi ang basis na tax debt. Hindi natin mahal na nakuha ko ng tax debt. Pakikita kasi natin yung market value kung improvement. Hindi tayo makakasama. Hindi kasi, habang pinapatagal natin, yung worry ko, yung mga kausap ko kasi, baka naiinip ka sa akin. Pull out bigla yan. Pag pinula ko sa akin. Wala sa tayo. Pwede natin makita yung persona na lang niya sa akin. Hindi lang yung pwede natin kasi. Ed? Yan pinaka-relegation mo na. Actually, reporta ka na ako. Eman? Pumunta ka sa sa PLX, public, yan, public. Coordinates. Pampanga coordinates. Santa Rita.
Panayin mo na. Sito lang sa money. Gawin mo na, gagawa tayong subdivision plan. Kasi no, meron ako na. So yung sa Tamonca, sa Simon, kung hanapin mo kung grabe residential, so agricultural, TCT. So, ang mangyayari niya sir, dahil papasok naman natin sa akin, ito na extend eh. Na-extension kasi papasok din naman tayo. Siguro babayaran na sa estate ito sir. Siguro pinakamalaki na yung 50,000. Like file mga PCT. Malaki ito. Sandali lang. Sa list yan, hindi pa man napirmahan ng extension. July 14. Hindi na 14, magandang effect. Oo, mag-effect. Ngayon yung donation, di ba yung 25%, di ba yung ginawa natin sa charge? Tapos 12% interest. Ano yun? O paano yun? Yung ginawa mo dati. Kung magkano yung solar ko, yung multiply mo, yung ginawa mo dati sa, di ba, titignan mo yung solar niya. Tapos yung multiply mo, tapos 25% ng tax. Tapos 12% per interest. Yun na yung ginawa natin. Yung malakas na komplikado. Pero 12% benefit na. Oo. Pero yung subcharge, 1 25%. Sa umpisa niya. Oo. Ilang years yan? 1 year na sir. Ito sir, balik tama, 1 year na. November 5. Ayaw pa. 1 year. So 12% interest. Makampitin na natin eh. Para makaano na tayo. Oo, mga ano ito sir. Ilang square meters ito? Ito sir, malaki. 1,000. 4,000. Hindi naman lahat yan. Hindi binibili. Hindi mo naman binasa to eh. Hindi nga lahat binibili, pero yung estate niya, Hindi ganito. So ito sinasabi mo, mapapangalan pa lang to doon sa mga ano, sa anak. oo, sa mga anak ko na. Hindi pa tayo nag-execute ng deed of sale niyan. Oo, wala pa. Isa-settle muna natin ko. Wala pa tayo. Donation muna sa mga anak muna. Mamunta. Walang bayad yan? Dollar stocks? Ha? Walang bayad yan? Hindi na mabayaran natin sila eh. Sa dollar stocks, ganun pa rin 25% charges. 25%. So, kukumpitin natin siya sa estate tax. Oo. Tapos kukumpitin pa natin siya sa dollar stocks. Oo. Paano computation dollar stocks? Yung dollar stocks ay bali. Sa dollar stocks kasi may mga